Hala! Magkala ko tayo sabi ko, paano tatayo? Yay! Ayan, kompleto na yung mga ama sa Father's Day. Tapos ito yung kukumpleto. Yung uso. Nagkakahatian ng mangga dito. Spider-Man. May halong pagmamahal. 1, 2, 3. Happy Father's Day. 1, 2, 3. Oh my gosh, you guys, sa over a decade na paglalaro ko ng Plants vs. Zombies, ngayon ko lang maaabot yung 1,000 feet tall. 5 na lang. Let's do it. Woo! 5. Celebrate with me by typing out to make zombies spit out candy wind. Oh my gosh! Yan pala yung sinasabi nila. But is that it? Hala! Hala! Totoo nga! May candy! Wow. Sorry. Ba? Guys, may bagong comeback yung Icon. Ito yung Tantara music video performance version nila. Stop ko muna kasi sabi ko, ba't hindi ko i-record yung reaction ko? Shucks! Shucks! Umpisa natin. Oh my God! Oh my God! Baby ko! Oh my God! Okay. Ang ganda! Music video performance sa bagong company nila na 140 Entertainment kasi umalis na sila sa YG. This is so awesome. So, eto guys, may pinadala yung friend ko, si Kat. Tingnan natin kung ano to. Mystery box daw. Ano to? Hala! Mga Uy, bahay ko sa kwarto. Sinabi niya sa akin, ibibigay niya nga daw sa akin yung ganito niya. Hala, thank you, te. I love you so much. Tissue holder. Meron daw letter dito. Sige, check natin yan. Ay, paano ba ito? Sisirain ko pa? Oo, yun. Ayun nga. Mamaya ko nababasahin yung letter. Hala, te. Team Kahoy. May orange pa ako na. What's this? Parang electric Power na. bank. Pag nilagay mo ta. Oo, maraming salamat, te. May ganyan kami white. Orange pa talaga. Ay, barbecue. Nag-order siya kay Mang Roger. Yung pang flat lay. Ayokong buksan kasi magkakalat. Flat lay galore. Oh, di ba? Taray. Ano pa to? Next. Ano to? Hala! Ay, sikat sa mga parang hangin. Hangin. Sabi ko, tayo sabi ko, paano tatayo? Then, what in the world? Ano to? Parang may May mga decor pa sa loob. Ari ko, Di ba nagyan tissue? nalagyanan ba ito ng tissue? Paano to? Baka masira ko. Mga cord ata, di ba? Ala, ang dami! Katrina! Ano to? May ipit ba? Diyan mo lalagay yun. May test tube Diyan pa? mo lalagay yung flowers. Oo nga. Ano to? Pang shot. Ba't may test tube? Thank you, te! Love you! Dito yung pang-organize ng cord. Feeling ko may nagre-revamp ng kwarto. Thank you so much, te! I appreciate it so much. Ito yung kulay natin eh. Thank you! What is this? Paul? Ron. Polvoron. Ay, galing na! Kuwang-kuwa na ka! Ang galing, ulitin natin. What is this?
Polvoron. What is this? Ay, palapit-lapit na. Polvoron. Sami, say polvoron. Ay, bye-bye ba? Hibe. Polvoron. Oh, what will mommy open? Polvoron. Polvoron. Vever. Ayaw na niya. Vever. So yummy this what? What Naku! is that? Naku! You say yummy polvoron. Isabella? Kahit naman ang pagkaluto, pagkatapos ko niluto. Masaya pa yan. Ano nga tutulan, no? Ano yung salted egg yan? Ito. Honey buff. Napalulo ka. Honey buffalo. Honey buffalo. Soy garlic. Soy garlic. Caribbean barbecue. Caribbean barbecue. Taray. Chicken ng Zarts. Ito salted egg ko. Where are you going? Masarap ba yung chicken? Yes. I mean, sakto lang. Ang galing mo pala mag-review, Kim. Sakto lang. Socks lang. Happy birthday to you. Part 2, part 2. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, Lolo! Yay! Happy birthday, Lolo. Yay! That's your present for Lolo? It's a book. Wow! What will you say now? What will you tell Lolo? How about you, Stormy? Stormy, what will you tell Lolo? Happy birthday, Wawa! Ang ganda ng gift ni Sky. Kaya nga, book. Visit mo. Ang flavor nito ay pistachio, ano ba? Choco something. Ito ay caramia cake. Ang cute, oh. Meron pala siyang green na cream. Grabe, yun na naman siya. Cake with coke. Ito talagang si Jen. Di ba cake? Ang init, guys. Sarap. Gusto yung green. Ano na? Oh my God, gusto ko yan. We're here at SM, guys. Ayan si Papa. Father's Day ngayon, kaya nandito kami. Andiyan din sila kuya, kinuha nga nila sa storm, galing kaming pagsamba. Diba? Kaya mga naka-dress kami. Sunday dress! Hi! Wow, so pretty! Mamaya tignan niyo yung haircut ni Stormy. Hoy, China doll! Hi! Oh, parang isang linggo hindi nagkita. Kamilog, dito mo kami pakakainin. Naloloko nga ako. Ang yaman mo pala. Tignan mo, madam na madam naman yung outfit mo today. We're here at Aristocrat. Dito kami kakain. Laging mahaba daw yung pila sa halos lahat ng kainan. Kasi Father's Day. Kaya sa wakas, nakaupo na kami. Isang oras may... Oh. Wow, so pretty. Like your? What? So pretty like your? After mga mahigit 1 hour yata kami nakapila. Sa wakas nakaupo na kami. Tapos nagpa-advance order para hindi ganun katagal maghihintay. Kasi dahil gutom na kami. Ayan, kompleto na yung mga ama sa Father's Day. Tapos ito yung kukumpleto. Paiyakin mo na naman si Lola. Marites, oh. Finally! Our food is here. Ilalagay yung sabaw dyan. Wow! Ito yung sinigang na bangus. Wow! Ito yung chicken. Wala, makikita yun. Gutom na gutom na. Huli, kumakain na. Kamilog, i-ready mo na yung credit card mo, ah. Sabi ko nga dito eh.
Nakita ko yung icon sa Facebook. Ticket selling na. Nag-ano na. Ready mo na, pero hindi ko pa meron sa'yo ah. Birthday gift mo na sa akin yun. Matag-emote. Thank you po. What are you eating? Shanghai Asan na? rice. What? Shanghai versus rice. Shanghai versus rice. Sino kayang maghuhugas? Okay! May pa-cake pa si Kuya Lance. Ang next in line na father. Ano na yan? Kick-off party. So, ito na yung cake na binili ni Kuya Lance. Masarap naman siya. Say ah! Hi guys! Vlog, welcome to my guys. Hi ka sa vlog. Hi guys, manorin niyo yung vlog namin ng boyfriend ko. Magiging out soon. Hey, let's go! Joke lang yun guys. Makain po kami ng sagot gulaman. And it's super lamig. And who's here? Star? Say hi. Say hi to the vlog. Hi, vlog. Uy, ito naman addict sa addict sa hair niya. Say hi. You ask the viewers, is your hair makulong? Viewers. My hair was magulo. Magalaw lang na onti yung bangs niya. Oh, ayan na. Ginalaw ko lang. Yung uso. Kiss. Kiss. Say hi vlog. Hi vlog. Ay. But, nakaritig. Grabe, matinding maritesan to ah. Usapang promeo lang to guys. I want to see my back. Hi. Behind camera. Hi! Tin and Tina. Ayun na si Kikay. Ay, si Kikay. Lumalambitin pa si Kikay. Magpipicture kami here. Hi, Willie! Hi, Willie! I could barely touch. I wasn't brave enough. What? What do you want? I want you. What do you want? Stormy, you say hi. Ayaw mo. Una po ako. Nagkakahatian ng mangga dito ah. Actually, ito, real talk yan. Galing yan sa probinsya namin sa Paniki. Yeah. Puno namin ang mangga doon. May puno kami ng mangga doon. Galing si Lance kaya may uwi siya. Sabi ko, ilagay mo na to sa plastic natin. Para pag nakalimutan nila, maiuwi natin. Guys, kung nakikita nyo pareho kami ng bibig ni Mami Log, gamit ko kasi yung niya. Lip serum niya. Yung lip serum niya from Cerisei daw. Bigla yung kulay. Oo. Magic. Oo. Pero maganda siya sa lips. I mean, moisturizing siya. Malagkit. Oo. Moisturizing. Try ko ngayon sa Cerisei na yan. Bili niyo sa TikTok shop ko. Char. Saan kayo pupunta? Asan yung ninja? Ano yan? Ay, saan eh? No, sabi niya. Hi! We're going to take a picture lang. Wala, sunod mo siya doon, sunod mo siya doon. Daddy will carry you. Natatakot na naman siya sa mga ano. Thank you. One, two, three. One, two, three. 1, 2, 3. Everybody's day. 1, 2, 3. How about you? How about you? Spider-Man. Wala nagbabago sa mukha. Tingnan nyo, nagre-retouch siya. Bumili siya ng lip tint sa Vice Cosmetics. Ah! Tingnan mo yung linis niya. Oh, enough na. That's enough na. Diba? Oh, show me. Wow!
Show me your face. Oh, so pretty naman, my baby. Ang ganda bagay sa kanyang kulay. Okay, kukunin ko yan sa'yo. Char. My beautiful bag. Guys, ito yung mga bago sa SM North. Ayan, meron ng Baron Bliss, Peripera, Easy & Co. Anong binili mo ba? Salted chocolate with frozen berries and Oreo pie. Na may halong pagmamahal. Iyan, ano sa'yo? Spice cookie. Tsaka small lang. Yun lang, walang toppings. Yung ano Yung ta? spice cookie lang talaga. Kay Kuya Lance kasi may toppings na pagmamahal. Sa'yo? Arrogant. Ano sa'yo? Dragon fruit, Oreo pie, and salted chocolate. Asan? Patingin. Na-devour mo na yun. Na-mix na niya. Sa'yo? Medium cup, grapes, white chocolate, and cereal milk. Masarap yung cereal milk? Yeah. Like, ano yung powder siya? Ah, sauce siya. Sauce. Ano yung parang powder? Ayun yung white choco. Patingin nga. White choco? Saan yung sa'yo? Wala yung sa akin, may Kinuha ng anak mo. Ano yung sa'yo? Dark side. Dark side? Oh, wow! Look at that! Dragon fruits, lychee, saka spiced cookie yung sauce niya. Nag-sharing daw ako, puro itim na yung mukha niya. Sabi ni Bella, hindi daw ako nag-share sa kanya ng dark side ko. Hindi na niya naman itsura niya. Mukha ba akong hindi nag-share? Puro itim na yung bibig mo. Pati ilong mo yan. Guys, look who we found! Si Bixby! Hi, hello po. Friend namin yan. Yeah! Ano gagawin mo dito? dark side. Gusto ko yun. Ano gagawin mo dito? Share mo naman. Ayan, i-claim ko lang yung freebie. Siyempre, alipin tayo ng salapi. Wala tayong pera. Kaya i-claim na lang natin yung free. Oo, mayroon siyang freebie dito sa BLK. Kasi gift pinicture niya. Pinicture niya yung BLK. Tapos natuwa sa kanya si BLK. Kaya may free siya. Hindi ko nga alam, baka pag sinabi ko yung code, baka may dagdag more, ano pa. Ay, Hindi ko alam eh, basta may sinabing ano. sige, sabihin mo yung code. May tinitignan silang sasakyan dito. Ando si Bella sa loob. Hi! Mami Log, saan mo kami pagdi-dinnerin? Inabutan na sa Inabutan na ng dina. Baka itlog na maalat tsaka kamatis na nagkain. Alin? Yung, diba, pupunta ka dito, lunch. Lakad na onte, dessert. Dessert para sa lunch. Mga lalakad na onte, nagugutomin na naman si daddy. Early dinner. Lakad onte. Dessert second na naman. dessert. Lakad onte, yun na, dinner na totoo. Ay, may early dinner. May pamerienda pa. Parang gusto ko rin sumama sa mga lakad niyo. Kanin. Wow! K-pop idol yarn. Flying kiss! Sino katabi na dun? Baka baka pando rin yung sasakyan. May driver pa.